ma-offset yun, baka madagdagan pa. So, ako personally, given this incident, siguro ang hiling ko sa DOJ, for the other cases, 11,000 daw yon, mag-set up na sila ng website, ilagay lahat nila yung kung sino-sino yung pangalan ng mga taong involved. Kasi itong lahat ng kasong ganyan, it's people of the Philippines versus the accused. Di ba? So may karapatan din ang taong bayan malaman kung hindi lang yung pamilya. We commiserate with the plight of the families, lalong-lalo nito sa Sarmiento family. So malaman ng taong bayan kung ganito na pala yung mangyayari. And to move a step further, it strengthens, it buttresses the call for the restoration of the death penalty. Kasi para yung mga ganitong incidents, kung may death penalty nun, wala na itong reprieve, wala na itong parole. Diba? Hindi lang double life sentence, death na siguro dapat. Kung noon may death penalty, dapat death penalty dapat.